Gabi ng ito ang titulo ng mensahe, Proclaiming Prayer. Ayan, Proclaiming Prayer o paglalahat ng panalangin. Mababasa natin ang mensaheng ito sa Hosea chapter 4 verse 6. "My people are perishing because they have no knowledge. Because you have forsaken knowledge, I will forsake you, so that you may not become my priest." Because you have forgotten the law of your God, I will also forget your children. Ayan po. Para sa mga kapatiran natin, para sa Tagalog, Hosea chapter 4 verse 6, Ang aking bayan ay mawawasak dahil sa kakulangan ng kalaman. Sapagkat itinakwil mo ang kalaman, itinatakwil din kita bilang aking pari. At yamang iyong nilimot ang kautusan ng iyong Diyos, akin ding lilimutin ang inyong mga anak. People are ignorant of the power of their words. If they know they have the power to speak, they will control their mouth. Spiritual people know the spiritual laws. Ayan po. Sa mga tao na may kakulangan sa pagkaalam ng kapangyarihan sa magitan ng kanilang mga salita, sapagkat kung nalalaman lamang nila ang na may kapangyarihan ang bawat salita na kanilang sinasabi, maaari sanang makontrol nila ang kanilang mga bibig. Ang mga spiritual na mga tao ay nalalaman ang patungkol sa spiritual na mga batas. So ibig sabihin, sabi dito sa mensahe, ang bawat salita ng isa sa bawat isa sa atin ay mayroong taglay na kapangyarihan. Kung alam natin na meron kapangyarihan sa ating mga dila, maaring tayo po ay magkaroon ng kontrol sa pagsasalita na kahit na anong bagay. Bakit may kapangyarihan? Mamaya, malalaman natin. They know the importance of the heart, the importance of thinking, the importance of saying, the words spoken with faith from the heart how powerful and creative power kung nalalaman lamang nila ang kahalagahan ng puso alam nila ang kalagahan ng kanang puso ang kahalagahan ng pag-iisip ang kahalagahan ng bawat pananalita ang mga salita na binabanggit na may kalakip na pananampalataya mula sa ating puso ay mayroong kapangyarihan at pwedeng makalikha nang kapangyarihan That is why proclamation prayer is very important. God's people don't talk uncontrolled, they talk in word of God. Ayan. Kaya sa gabing ito, ang proclamation prayer ay sadyang napakahalaga sa bawat isa sa atin. Tandaan natin. Ang mga lingkod ng Diyos, ang mga tao ng Diyos, ang mga anak ng Diyos, hindi sila nagsasalita ng walang, o hindi sila nagsasalita ng merong mga salitang walang kabuluhan. Naikokontrol nila ang kanilang mga dila, naikokontrol nila ang kanilang mga sinasabi, sapagkat yung mga taong anak ng Diyos, mga anak ng Diyos, sila'y nagsasalita lamang ng mga salita ng ating Diyos Ama. So, sa gabing ito, mga kapatiran namin sa Facebook Live, suriin natin ang ating mga sarili so sa umagitan ng mensaheng ito sa gabing ito. Kung tayo ay anak ng Diyos, meron tayong kontrol sa pananalita, especially sa mga walang kabuluhang pananalita. Para sa halimbawa, for example, They proclaim of healing because the word of God speak of healing even they are not healed. Even if it doesn't heal, it doesn't say that it will not heal. Ayan po. Para sa limbawa, kapag ipinoproclaim ng bawat isa sa atin na tayo'y gumaling kasi ito yung salita ng ating Diyos Ama, kahit na hindi pa tayo gumagaling, hindi ito nangangahulugan na hindi ta tayo magaling. Hindi rin ito nangangahulugan na hindi na tayo gagaling. Because these words invalidate what you have ever said of God's word. It means that God is working already. But due to the negative word, God couldn't work. It is spiritual law. Sapagkat sa magita ng mga ganitong salita, tandaan natin, sinabi sa atin sa mensahe sa gabing ito, na ito po ang salita ng ating Diyos Ama. Sa magita ng mga positive word, o sa magitan ng salita na nakakahalina sa bawat isa sa atin, sinabi sa atin dito, it means that God is working already. So, ibig sabihin, hindi to tayo magaling, wala pa tayong kahit na anong kagalingan, subalit, dahil meron tayong pananampalataya, tayo ay gagaling sa pangalan Neso Kristo. Pero, bakit hindi kumikilos ang Diyos? Basahin natin yung color red. But due to negative word, God couldn't work. Dahil pala sa mga negatibo nating pananalita, yan ang dahilan kung bakit ang Diyos ay hindi kumikilos. Tandaan natin, ang Diyos ang manlilika ng buong mundo. God created heavens and earth. God created humans. Hiningahan sa ilong nagkaroon ng buhay Genesis 2:7 So bakit ang Diyos hindi agad tumutugon sa bawat isa sa atin dahil sa negative word Dahil sa ating sarili ang negative word ay pagpapakita ng walang pananampalataya Tandaan din natin ito yung spiritual na batas Many people who do not know this rule so bind themselves by speaking as they feel. Through their word, they bind for themselves not to work by God. Ibig sabihin, maraming mga tao ang hindi nalalaman tungkol sa ganitong uri ng mga batas. Kaya itinatali nila ang kanilang sarili sa kung ano ang kanilang nararamdaman. Sa umagitan ng mga kanilang mga salita, tinatali nila ang kanilang sarili upang ang Diyos mismo ay hindi kumilos sa kanilang sarili. So, ibig sabihin, sa bawat isa sa atin, napakahalaga ng proclamation prayer. Panalangin na mayroong tinatawag na possibility o posibilidad. Meron tayong positive thinking. Napakalagay ito sa pagpapakita ng ating pananampalataya. Kung nakaramdam tayo na kahit na anong sakit, sinasabi na lamang natin. Sapagkat ito yung nararamdaman natin. Subalit sa so magitan ng pagkilos ng Diyos, ang lahat ng sakit ay mawawala. Walang imposible sa kapangyarihan ng ating Diyos Ama. Huwag tayo magpapatali sa kung ano yung nararamdaman natin magtiwala tayo sa makapangyarihang Diyos those who do not know this loss of the spiritual realm look only at the reality they only see front of their eyes jesus says he said that man judges by the looking at his appearance but god judges by looking at the center of man sinabi dito, balikan natin, ang mga tao hindi nalalaman ang ganito mga espiritual na batas sa espiritual na mundo, umitingin lamang, umitingin lamang sila kung ano ang nangyayari sa harapan ng kanilang mata. Subalit sinabi ni Jesus, sinabi niya, ang tao ay humuhusga ayon sa appearance, sa panlabas ng tao. But God, subalit ang Diyos, humusga hindi sa appearance, hindi sa panlabas. Subalit, hinuhusgahan niya ang tao ayon sa kanilang puso. Center of man. Ano yung center of man? Ito ang ating puso. Sinabi dito, the center of man, the heart, is not visible. It means, He sees the invisible heart and judge it. Ang gitna ng pagkatao ng isang tao ay ang ating puso. Ang ating puso ay hindi nakikita. Ibig sabihin, sa hindi nakikita o hindi nakikita ang puso, ito ay hinuhusgahan ng ating Diyos Ama. However, people judge but by how they look outside, their appearance or attitude. Gayunpaman, ang mga tao ay humuhusga sa kung ano ang nakikita ng kanilang panlabas, ang kanilang appearance, ang kanilang mga pag-uugali. The same goes for diseases. The same goes for the problem. People say it pain because it pain people say that they were not healed because their body was not healed. Ayan. Kapareho po nito sa mga karamdaman. Kapareho din po nito sa mga problema. Sinasabi nila na nananakit ang kanilang katawan sapagkat nakakaramdam sila ng sakit. Sinasabi ng mga tao na sila hindi pa magaling sapagkat ang kanilang katawan ay hindi pa magaling. Kaya mga kapatiran natin sa simbahan, sa Facebook Live, sinasabi sa atin, if they say like that, they don't know the invisible world of the spiritual world. Since human live in the world of three dimensions, not four dimension Kung sinasabi nila ang mga bagay na ito, hindi nila lubos nalalaman ang tinatawag sa mundong hindi nakikita. Binahagi sa atin last week, last Friday, tungkol sa visible world, tungkol sa invisible world. Sinabi sa atin, kinakailangan natin baguhin ang invisible world, baguhin, katukin ang puso ng ating Diyos na ma'am. So kapag binago natin ang invisible world sa so magitan ng ating mga pananalita, pina tinatch natin ang puso ng ating Diyos Ama, kung anong pagbabago sa spiritual world, hindi rin po magbabago dito sa visible world. Sa so gayon, makatanggap tayo ng kasagutan ng pagpapala at biyaya. Habang ang tao ay namumuhay dito sa mundo nito sa third dimension, hindi sa apat na dimension. So people think only of visible phenomena and use them as a judgment. Ayan. Anong sinabi sa atin? Kung wala tayong karunungan, kung wala tayong kaalaman dito sa spiritual o sa invisible world, inuhusgahan lamang natin ang mga bagay na fenomena na nangyayari sa atin ayon lamang sa ating sariling pag-iisip. Paano natin mapapakilos ang puso ng ating Diyos Ama kung tayo ay nagsasalita ng mga salatang mga negatibo? Ginagamit nila ang kanilang nakikita bilang kanilang panukat o judgment. But, as it moves the invisible spiritual world, it can changes the visible real world. And that is faith. Sa so, magkita nito, umpapakilusin o maihipo natin o papakilusin ang mundong hindi nakikita o tinatawag na spiritual world, mababago din nito kahit ang mundong nakikita natin. Ito po ang tinatawag na pananampalataya. So, ang negative word, word, ang negatibong salita ay hindi nagpapakita ng pananampalataya. Opo, minsan kung ano nararamdaman natin, sinasabi natin, masakit. Siyo na nararamdaman natin, may kirot sa ating katawan, ganito, may sakit ako. Opo, may ganun pong pangyayari. Subalit, so, kung nalalaman natin na mayroong invisible world, mayroong spiritual world, hindi tayo magsasalita ng ganoong mga bagay. Kapag napabago natin ang invisible spiritual world, tandaan natin, ang visible world magbabago din. Gagaling tayo. Walang imposible sa ating Diyos Ama at ito ang tinatawag na pananampalataya. Mabasa natin sa Hebrew 11.3 In this way, a world that appears to be invisible has been achieved. He did not create a world that seem to be visible. Sa Tagalog, silang lahat ay namatay na may pananalig sa Diyos. Hindi nila nakanta mga mga ipinangako ng Diyos, ngunit natanaw nila iyon mula sa malayo, inilala nilang sila'y dayuhan lamang at nangingibang bayan dito sa lupa. Ibig sabihin, itong mundong ginagalawan natin ay hindi, na, hindi natin sariling mundo. Tayo yung mga dayuhan lamang. Nagpapakita din ito na merong tinatawag na spiritual world o invisible world. Therefore, we know that there is an invisible spiritual world. Then, you have to believe with your heart that there is a world that is really invisible, not only intellectually. paman habang nalalaman natin na mayroon palang mundo o spiritual na mundo na hindi nakikita ngayon sa gabing ito, paniwalaan natin ito ng ating buong puso na mayroong mundo na talagang hindi nakikita. At hindi lamang akahaka o pag-iisip ng bawat isa sa atin. If there is invisible world, malalaman natin na ang gawa na kaaway na Diablo Satanas ay pinapahirapan ang bawat isa sa atin. Yan ang dahilan kung bakit sa gabing ito, ang punto ng ating titulo, Proclamation Prayer. Sapagkat kung ano'y sinasabi na ating mga salita ay lubos na makapangyarihan at ito ay dumadaloy, umaabot pumupunta sa spiritual world. Kaya ang salita, hindi basta-basta. If you believe in invisible heaven and hell, you must to know that there is a spiritual world, of course. Ayan. Kung naniniwala tayo, okay, Brother Seb, naniniwala na ako na mayroong langit at impyerno. Kung naniniwala ka na mayroong langit at impyerno, kinakailangan mo namang malaman o paniwalaan na meron ding tinatawag na spiritual na mundo. And that spiritual world is moving in an orderly ways by the power of God. At itong spiritual na mundong ito ay kumikilos sa pamamagitan ng utos mula sa kapangyarihan ng ating Diyos Ama. So itong invisible world, na ating hindi nakikita ay pinapakilos ng kapangyarihan ng ating Diyos Ama. Napakahalaga ng ating pananalangin proclamation prayer sapagkat kung mahipon natin, mapapakilos natin ang spiritual world, ang mundong hindi nakikita, tandaan natin. Dito sa visible world, mapapakilos din natin. Napakasaya ito ay talagang biyaya at pagpapala para sa bawat isa sa atin. So, we must move that spiritual world which is invisible world by our confession. That is the proclamation prayer. Ayan po. Kaya, kinakailangan pakilusin natin ang spiritual na mundo o tinatawag na mundong hindi nakikita sa pamamagitan na ating paghahayag o confession. Paano tayo magkakaroon ng confession o pagpapahayag? Ito ay sa magitan ng proclamation prayer. Ayan po, ano ba yung proclamation prayer? Mamaya malalaman natin. God said that He does what He hears. I told you in the last Wednesday, even you have pain in your body still. Ayan po. Pagkatapos nito, sinabi ng Diyos o oh, ginagawa lamang ng Diyos kung ano ang kanyang naririnig. Sinabi ng ating Reverend Sharon sa atin nung nakaraang Merkoles, kahit ang iyong katawan ay nananakit pa rin, subalit, after praying, I received healing. Thank you, Jesus. Thank you. Like this, you need proclaim. Ayan po, nakatanggap kayo ng panalangin. Halimbawa, nakatanggap tayo ng panalangin mula sa ating Reverend Sharon sa magitan ng video call or ng call. Pagkatapos ng panalangin, i-claim. I-claim natin na tayo ay gumaling na. Sabihin natin, Jesus, thank you. Like this, we must, we need to proclaim people are still sick? How do they say they get healed? Isn't that a lie? You can have a question like this. Kunyari, mayroon tayong mga question. Mayroon tayong mga tanungan. Ang mga tao naman ay may sakit pa din. Ngayon, paano sila gumaling? Hindi ba ito sinungaling kapag ganito ginawa mo? Maaring mag-isip tayo ng ganun. Tandaan natin, however, if you think and proclaim with faith, then you look at the invisible world and try to move the visible world. Ayan po. Gayun pa kung iniisip natin na ito, ay o kung iniisip natin at ipinoproclaman natin ito na tayo gumaling na na mayroong kalakip na pananampalataya ngayon. Tignan natin yung invisible na mundo o mundong hindi nakikita at simulan natin pakilusin ang visible world. Ano yung pakilusin? Ano yung spiritual? Ano yung invisible world? Invisible world sa mundo ng ating Diyos Ama. Ibig sabihin, pakilusin ang puso ng ating Diyos Ama. Kapag gumilos ang puso ng ating Diyos Ama, magbabago ang ating sitwasyon. Then, it becomes a fact and reality. And it is faith. Your word moves and active to see reality as a fact. Ibig sabihin po, sa so magitan nito, mangyayari ito bilang katotohanan. At ito ang tinatawag na pananampalataya. pag kapag gumaling natanggap tayo ng panalangin mula sa ating Reverend O.C. ng pastor, iniisip natin agad, paano ko gagaling nito? Halimbawa, sa ICU, nasa hospital, may cancer tayo, ano paman, man, pinalalangin tayo, inisip natin agad, paano ko gagaling nito, sa so, magitan lang ng salita, hindi ito pagpapakita ng pananampalataya at lalong hindi natin mapapakilos ang spiritual world. Hindi, na, hindi tayo magkakaroon ng katotohanan, ng katuparan na tayo ay gumaling na. Ibig sabihin hindi ito pagpapakita ng pananampalataya. For example, people commonly use the word I will die because of my hardship. I can't do. I will die. I will not be able to fix it. Mga negative words. Mga tao, sinasabi nila, kadalasan nilang sinasabi, "Ah, mamamatay ako dahil sa aking paghihirap." O mamamatay ako sa sakit na ito. Hindi ko kaya eh. Mamatay ako. Hindi ko kayang ayusin to. Ayan po. Tandaan natin, these kind words bind themselves with their lip so that healing cannot take place. Naunawaan po natin. Mga sa Facebook Live, naunawaan po natin. Ang ganitong uri ng pananalita, ay tumatali sa kanilang sarili, sa kanilang sa magitan ng kanilang labi, dahil diyan ang kagalingan ay hindi dumarating sa bawat isa sa atin. Hindi to pananampalataya. Kung sa pag-iisip pa lamang natin, wala na tayong pananampalataya, paano natin mapapakilos ang Diyos? Opo, tama. Ang lahat ng mga bagay ay galing siyempre sa biyaya ng Diyos. Opo. So, magkita ng biyaya ng Diyos, gagaling kayo. Subalit, so, tinakailangan din natin minsan ng effort ng pananampalataya. Because he eat the fruit what he spoke, spoke with his lip. Kakainin niya ang mga salita o bunga ng kanyang mga salita. Okay, tambay yung mga kuha, makikita. Proverbs 18.21 Because the word of God lives and works, it is done just is said. Ayan po. Kawikaan 18.21 Ang buhay at kamatayan ay sa dila na kasalalay. Makikinabang ng bunga nito, ang dito ay nagmamahal. We must to proclaim sa spiritual world na tayo ay may loong pagalingan. Dahil dyan, sinabi sa atin ng ating Reverend Sharon, ang salita ng pagrereklamo, ang salita ng mga negative, negatibo, ay tumatawag ng sumpa. Re-reklamo. Wala ka nang ginagawa, re-reklamo pa. Re reklamo sa sakit, re reklamo sa ganitong sitwasyon, re reklamo sa lahat ng tao, ito ay tumatawag o pag sinabi natin yon sa spiritual world, magkakaroon ito o dumadalo ito sa spiritual world at ang mga kaaway na Diablo Satanas, syempre, ganun gagawin sa atin. Ang buhay at kamataya, kamatayan sa dila na kasalalay. Napakahalaga ng versikulong ito. Subalit, so, balit, ang mga salitang mayroong posibilidad o past, Positive world, tumatawag naman ng biyaya at pagpapala. I-claim natin na tayo'y magaling, magpasalamat kagad ka tayo sa ka ating Panginoong Yesus. At ito ang magpapakilos sa spiritual world, sa invisible world, at ito ay magpapakilos dito sa visible world. Magkakaroon talaga tayo ng pagalingan. Therefore, we must know how important our confession and prayer are. If you look back what and what actually binds your situation, yun po. Ngayon so, pa man, napakalaga na malaman natin ang kahalagahan ng ating pagsasalita o pag sa mamagitan ng ating mga ipinapanalangin. At kung titingin tayo, magbabalik tanaw tayo kung ano yung nakatali sa ating sitwasyon ngayon, ngayon, you will see that is because of your own words. We must remember that we have the power to speak because we are in the image of God. Amen? Ayan Ngayon po. Ngayong gabi, ngayong araw, ngayong panahong ito, makikita natin ang lahat ng mga bagay nito sa magitan ng ating mga sariling pananalita. Kinakailangan natin tandaan na mayroon talagang kapangyarihan sa ating mga sinasabi. Sapagkat, siyempre, tayo ay nilikha sa pumagitan ng sariling imahe ng Diyos. Nilikha tayo sa magitan ng imahe ng Diyos. Kaya meron tayong kapangyarihan sa pananalita. Okay, bakit? So we should speak based on the Word of God. Not based on your own experience, medical, knowledge, or scientific thinking. This is a law made by God and it is emphasized in the Bible. Okay. Kinakailangan natin magsalita ayon lamang sa salita ng Diyos. Hindi sa ating sariling mga aranasan. Sa Biblia, sa Mateo, sino mag-aakala na gumaling ang paralitikong inihulog sa bubungan sa harapan mismo ni Jesus? Sino mag-aakala sa maraming tao sa panahon ni Jesus, yung paralitikong iyon ay nagkaroon ng pagalingan sa isang salita lamang ni Jesus? Bakit siya gumaling? Inabi ni Jesus sa kanya, pinapatawad ka sa iyong mga kasalanan. So ibig sabihin, spiritual na batas, kung tayo ay may kasalanan, tayo ay magkakamit ng kamatayan. Bakit may sakit? Suriin natin ang ating mga sarili. Huwag tayo manangan sa sarili nating mga karanasan. Huwag tayo magmanangan o huwag tayo mag-base sa ating mga sariling mga medical o sarili nating karunungan o mga sayang tipikong mga pag-iisip tandaan natin this is a law made by God and it is emphasized in the Bible okay ano ba yung emphasized Hebrew 11 3 by faith we know that all the worlds were made by the word of God and what is seen was not made of what appeared sa Tagalog po, dahil sa pananalig ng Diyos, nauunawaan natin na ang, lang, ang, na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita At ang mga bagay na nakikita ay mula sa mga bagay o sa mga hindi nakikita. Ayan po. Dahil daw po sa pananampalataya sa Diyos. Na ang mga bagay dito sa sanlibutan ay nilikha sa magitan ng kanyang salita. So, we know that this world was built by the word of God and we know that it was made in the image of God. Ngayon, nalaman natin nitong sanlibutan ay nilika sa magitan ng salita ng Diyos. At nalaman natin na tayo ay nilika sa so, magitan ng emahe ng Diyos. Kaya ang lahat ng ating mga sinasalita, lahat ng ating mga sinasabi ay mayroong kapangyarihan. Mayroong bunga. Kung ano sinabi natin, kakainin natin ang ating bunga. Negative word, kakainin natin ang ating bunga. Plus, hindi ito pagpapakita ng pananampalataya. Halimbawa, sinabi natin na hindi natin kayang talikuran ang sanlibutan. Opo, sa spiritual na batas, maririnig ito ng mga kaaway na Diablo Satanas at sa gayon, walang darating na biyaya ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kasi ito yung ipinroclaim natin sa spiritual word sa invisible world. So, balit pag pinoclaim natin, okay, kaya ko to. Ako ay imahe, sariling imahe ng Diyos. Sabi ng Diyos, wag daw ibigin yung sanlibutan, kaya ko itong kalikuran. Kapag ginato, sinabi natin, tutulungan tayo ng Diyos sa magitan ng Kanyang biyaya. Sa gayon, tayo ay makakapagbago, hindi sa pamamagitan ng ating sarili, kundi dahil sa biyaya ng Diyos. Palakpan natin ang ating Diyos, Ama. Ayan. John 1.12 That He gave the authority to become children of God to those who believe in the name of Jesus. Sa Tagalog, Ngunit ang lahat ng tumanggap at nananalig sa Kanya ay pinagkalooban niya na karapatang maging anak ng Diyos. Ayan po, tayo nananalig kay Kristo sa ating makapangyariyang Heso Kristo ay tayo meron tayong authority, meron tayong karapatan bilang tawaging anak ng Diyos. Lahat tayo dito nananalig kay Kristo Yesus. Kaya lahat tayo dito kasama sa Facebook Live ay binigyan ng karapatang tawaging anak ng Diyos. Therefore, God's children should be specially careful with words because of us the fruit of our words we can eat as reality of the future. Tayo po, lalo tigit sa lahat mga Facebook Live sa mga tao na naririto tayo na binigyan ng karapatan bilang tawaging anak ng Diyos, higit tayong maging maingat sa ating mga pananalita. Sinabi sa ating kanina ng ating Reverend Sharon, yung mga taong tinawag na mga anak ng Diyos, meron silang kontrol sa pagsasalita ng mga bagay-bagay. Kung tayo hindi natin makontrol ang ating mga pananalita, Ibig sabihin daw po, sinabi kanina na hindi natin nalalaman ang tungkol o sa tinatawag na invisible world o sa mundong hindi nakikita. Kinakailangan tayo mag-ingat sapagkat sinabi sa atin sa Mateo chapter 12 verse 36 o 37 na pananagutan ng tao ang bawat salitang walang kabuluhan na sinasabi niya. So, ibig sabihin sa araw ng judgment, sa araw ng paghuhukom ng Diyos, lahat ng sinabi natin biro, joking, sa mga sinasabi natin mga hindi magaganda, lahat yan makikita o huhusgahan tayo ng ating Diyos Ama. So, be careful sa bawat mga sinasabi natin. Especially sa salitang paninira. Especially sa salitang mga pagchikismisan o salitang pangusga, salitang pangongondena, na ang ating dila ay kagaya ng kutsilyo. Kayang humiwa o sumakit sa puso ng tao. Ang ating dila ay kagaya o sali, ba, sa, ang lahat ng bagay ng ating katawan, yung dila ay pinamalit, subalit ito ay kagaya ng apoy. Pwedeng sumunog ng isang buong bahay. So ang dila ay sadyang napaka makapangyarihan. In Genesis 1.26, God said, Let us make a man in our image, in our likeness, and let him rule over the fish of the sea, and the birds of the air, and the cattle, the whole earth, and all that creeps on the earth. Sa Tagalog po, para sa matatanda nating kapatiran, pagkatapos likain ang lahat ng ito, Sinabi ng Diyos, ngayon, lalangin natin ng tao. Ating gagawin siyang kalarawan natin. Siya ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Ayan po. So, pinapakita dito na tayo bilang anak ng Diyos ay nilikha niya ng kanyang sariling larawan. Ang ating sarili, hindi lang tayo basta tao. Tayo ay extraordinary na nilikha, special na nilikha, ng ating Diyos Ama. Sa lahat ng kanyang nilikha, ang tao ay may sariling imahen ng Diyos. So may authority tayo bilang tawaging anak ng Diyos. In this way, we are made in the image of God. Here, the image of God is that not only our appearance. Sa so, magita ng ganitong pamamaraan, nilika tayo sa so, magita ng imahe ng Diyos. Dito, ang imahe ng Diyos ay hindi sumisimbolo lamang sa ating mga panlabas na mga pa panlabas na ninyo. Subalit, so, ang ating abilidad, ang ating pag-iisip, siyempre ito rin po ay sumasagisag o tulad siyempre sa ating Diyos Ama. That is why man's ability also resembles God. Hindi lamang sa ating sariling panglabas na appearance, subalit so, ang ating abilidad, ang ating pag-iisip ay nilikha din kawangis na ating Diyos Ama. Gaano tayo kadakila bilang nilikha ng Diyos? Gaano tayo kadakila, gaano tayo kabless na nilikha ng ating Diyos Ama? Nilikha tayo ng ating Diyos Ama sa kanyang sariling imay, kaya kinakailangan lamang natin sa kanya ibalik yung pasasalamat, yung biyaya, yung karangalan, yung pagkilala sa kanyang otoridad at kapangyarihan. Nilikha tayo ng Diyos. We are uh, uh, image of God. Ibig sabihin, nilikha tayo. Kawangis ng ating Diyos Ama at dapat natin tuntandaan sa ating sarili. Bilang konklusyon, palakpaan natin ng ating Diyos Ama sa ating conclusion. Ayan po, maraming maraming po salamat. Bilang conclusion, Proverbs 18:20 21 ang key points ng mensahe. A man is filled with the fruit of his mouth, his mouth, and he is satisfied with the fruit of his lips. It depends on the power of the tongue to die and live. I will eat. Ayan po. Sa Tagalog, ang isang tao ay nabubusog ng bunga ng bibig niya. Sa bunga ng kanyang mga labi ay nasisiyahan siya. Ang kamatayan at ang buhay ay nasa kapangyarihan ng dila. At ang umiibig sa kanya ay kakain ng kanyang mga bunga. Gusto ng ating Reverend Sharon na walang mahirap sa bawat isa sa atin. Ayaw niya na meron tayong problema. Ayaw niya na meron tayong sakit. Ayaw niya na maghirap tayo, walang pera o ano paman. Yan ang dahilan kung bakit may mensahe noon na karamiyerkulis at ngayon. Pakiusap. Pakiusin natin ang puso ng ating Diyos Ama sa bumagitan ng proclamation prayer. Sa lahat na may karamdaman, hindi lamang po sa may mga karamdaman, kundi tayo din na walang karamdaman sabihin natin ang proclamation o magkaroon tayo ng proclamation prayer, declaration prayer. Kasi yan ang pagpapakilos sa puso nating Diyos Ama. Plus, ang salita natin ay sadyang napakahalaga. Turihin natin ang bawat isa sa atin. James 3, Uh, chapter 3, verses 2 to 6. We all have a lot of mistakes, and if we, there is no mistake in our words, we are perfect, and we are able to riddle our whole body. Also, look at the ships, so big things that are pushed by the wind. They drive according to the will of the sergeant with a very, very small height. Likewise, the tongue is also small. I'm a small member, but boast of great things. See how a small fire burn many trees? It defiles the whole body among our members, and burn the will of life, and it burns out of the fire of hell. Ayun sa Tagalog, sapagkat tayong lahat ay natitisod sa maraming bagay. Kung ang sino man ay hindi natitisod sa pananalita, ito ay isang taong sakdal. May kakayanang pigilan ang buong katawan. Kung tayong ay naglalagay ng mga preno sa bibig ng mga kabayo upang sumunod sila sa atin, ibinabaling natin ang kanilang buong katawan. Tingnan ninyo, ang mga barko, bagamat napakalalaki at itinutulak ng malalakas na hangin, gayon may napapabaling sa pamagitan ng isang napakaliit na timon saan man naisin ng piloto. Ngayon din naman, ang dila ay isang maliit na bahagi, ngunit nagyayabang ng malalaking bagay. Tingnan ninyo kung sa paanong sinusunog ng maliit na apoy ang malalaking gubat at ang dila'y isang apoy. Ang dila na kasama ng ating mga sangkap ay isang sanlibutan ng kasamaan. Dinudungisan nito ang buong katawan at sinusunog ang pag-inog ng kalikasan. At ito mismo ay sinusunog sa impyerno. Ayan. Umabasahin natin to sadyang napakalaga ang dila, sadyang maliliit, subalit nakasusunog ng buong pagubatan. Ang buhay at kamatayan ay sa dila na kasalalay. Ang dila natin mayroong kapangyarihan. Bilang pag-emphasize sa inyo, sa atin. Ang dila, tayo ay may kapangyarihan sapagkat tayo ay nilikang kawangis ng ating Diyos Ama. We can make mistakes our words. However, as we read the Bible, we will reduce our mistakes when we look back, repent, and obey from the Bible. In order for us to be holy, we must first gag our lips o pag ang ating mga labi. Ibig sabihin, tayo syempre nagsasalita o nagkakamali sa bawat salitang sinasabi natin. Gayunpaman, kapag nagbasa tayo ng Biblia, ang pagkakamali natin pwedeng mabawasan. Kung pagbabalik tanawan natin ito, magsisisi at susunod mula sa Biblia. Para magkaroon ng katugan, katugunan ng pagpapakabanal sa bawat isa sa atin, kinakailangan muna natin siyempre bawa sa abantayan ang ating mga labi. Proverbs 18.7 The mouth of a fool is his destruction, and his lips are the net of his soul. Sa Tagalog, ang bibig ng hangal ang nakapamahal niya, at ang kanyang mga labi ay bitag ng kanyang kaluluwa. Ayan po, isa pa. Kawikaan 16.2 By the words of your mouth, you are intertwined. And by the words of your mouth, you are caught. Sa Tagalog, ang lahat ng mga lakad ng tao ay malinis sa sarili niyang mata, ngunit tinitimbang ng Panginoon ang diwa. Ayan po. Numbers 14.28 Say to them, I swear by the word of the Lord by my life and I will do to you as your words are heard in my ears. Sa Tagalog, ang kaluwalhatian ng isang hari ay nasa dami ng taong bayan, ngunit napapahamak ang pinuno kapag walang sambayanan. Ayan po, napakahalaga ng bawat isa sa atin ayon sa dami ng ating mga sinasabi at ito ay kapapahamak ng isa sa atin kung tayo ay walang ingat sa ating mga pananalita. Mateo 12.36-37 I tell you, no matter what a man speaks unprofitable, he will be integrated on it on the day of judgment, and he will be justified by our words and condemned by our word, by your words. Yan po. Subalit sinasabi ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom ay pananagutan ng mga tao ang bawat salita na binigkas niya na walang ingat. Sapagkat sa magita ng iyong mga salita ay pawawalang sala ka at sa magita ng iyong salita ay hahatulan ka. Ngayon po. Ayon sa mga binasa natin mga versikulo sa Biblia, ang judgment o paghuhukom gagamitin ng Diyos ang lahat ng ating mga sinasabi. Negative, positive words, lahat yan ilalabas ng Diyos. Kung tayo ay ngayon, kung anong sitwasyon natin ngayon sa ating buhay, base yan sa mga bunga na ibinigay natin sa magitan ng ating pananalita. Subalit, so, pag ino natin na tayo ay sagana sa lahat ng bagay at gumawa sa magita ng salita ng Diyos, nagrepent tayo sa araw, mabago natin ang puso, ang isip ng Diyos at ibubuhos sa atin ang malaking pagpapala at biyaya. Naway tayo lahat ay magkaroon ng isang hindi mabilang na mga pagpapala at biyaya, hindi lamang sa pinansyal, pagkus sa spiritual na panakailangan ng bawat isa sa atin. May sakit tayo, ipoclaim natin sa magitan ng ating mga salita na tayo magaling na. At ang Diyos mismo ang kikilos sa bawat isa sa atin. Bakit hindi kumikilos ang Diyos? Kasi meron tayong negative words. Pagrereklamo. Yan ang dahilan kung bakit naharangan ang biyaya ng Diyos. So, Let's try to proclaim the Word of God, paying attention to our lips and words. Po, subukan natin o gawin natin na tayo ay magproclaim ng salita ng Diyos. Magkaroon tayo ng atensyon o bantayan natin ang ating mga labi sa mga sinasabi nito. Let's move the invisible world into invisible world through proclamation prayer. Ayan po. Kaya pakilusin natin ang mundong hindi nakikita sa magitan ng mundong nakikita sa magitan ng proclamation prayer. Ano yung proclamation prayer? Binigyan tayo ng ating Reverend Sharon ng halimbawa. Gumaling na ako. Gagaling ako. Magkakaroon ako ng biyaya. Magagawa ko to, Maayos ko ito sa magitan ng tulong ng ating Diyos Ama. Itong mga bagay nito ay proclamation prayer. Ayan po. So let's try, let's try out and pray. Let us not only pray with our lips, but pray from the center of our heart. Ayan po. Ibig sabihin, tayo lahat ay manalangin. Sumigaw tayo sa pananalangin. Hindi lamang manalangin sa pamagitan ng ating bibig. Pagbuka ng bibig. Kung wala po itong tinabi sa ating kanina, magiging useless ang salita natin. Kapag ang ating sinasabi sa Panginoon, hinihingi sa Panginoon, walang pananampalataya, ito ay hindi magpapakilo sa espiritual na mundo. Okay, sinabi natin, magaling na ako, magaling na ako, pero sa isip natin, ah, paano kaya ako gagaling? Wala po, hindi ubra. Pag sinabi natin, eto kaya ko to, kaya ko to, kasi may mga tao na hiya ka. Pero sa isip mo, paano ko ito magagawa? Hindi po. Hindi to proclamation. Hindi natin mapapakilos ang Diyos. Hindi si tayo ang gagawa. Yung Diyos yung gagawa. Hindi tayo. Kaya kailangan natin magtiwala sa magitan ng ating sariling pananampalataya. Let us treat Jesus personally. Respect, and fear. Ayan. Ituring natin o itreat natin si Jesus ng ating sarili. Respetuin at katakutan. Hindi ibig sabihin ng katakutan, magsimba kayo kasi natatakot kayo sa Diyos. Ang katakutan, sabi sa Kawikan 8.13, yung po yung pagkamuhi sa kasamaan. Ang katakutan, pagpapadalisay ng puso. Thus, I bless you. Ayan, pinoproclaim ng ating reverend. I bless you in the name of Jesus Christ that we may all enjoy and enjoy a blessed life. Amen. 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 Palapan natin nating Diyos sama. Ayun po. Uh, maraming maraming po salamat sa mensaheng ito. Medyo ang mensaheng ito ay short lamang. tuon natin ang ating oras sa magitan ng ating panalangin.